si Nicole ngayon ng bread, yung doon ng pizza niya for breakfast. Mamaya magluluto ako ng buto-buto masala rice. Samahan niyo ako ha. Mainit pa, hihiwain na. Excited. Crunchy siya sa taas, on top. Sa loob, malambot masyado. Yeah, Wow! Pinadagdag ko ng herbs kay Nicole. Bango! Ang lambot sa loob, no? Lambot. Ang galing ni Nicole. Ang bango. Ang may herbs. Breakfast tayo. Ang lasa dad. Sarap talaga. Yung lasang-lasa yung herbs. Malambot siya. Malambot Sa loob. talaga. On top, crunchy, no? Crunchy, oh. Kumusta, Nick? Yung bread mo? Sarap. Nagustuhan mo? Spongy. Spongy, no?
Patikim nga, Daddy. Maliit. Bite size. Tunog na tunog talaga, no? Ang sarap. Ano masyado sa on top, crispy. Spongy sa loob. Tama ba yun, Nick? Sa loob, spongy. Sarap. Bake ka pa ganito, Nick. Super sarap. Truly amazing yung ano na yun. Sa labas, crispy, sa loob, spongy. Sarap siya.
So, maraming gulay para sa family ko. Si Nicole mahilig sa mga gulay. Kaya dapat maraming gulay. Kahit ano, pwede siyang ihalo. Ano gusto ng gulay. Hello guys! Hello mga mamshis! Abangan nyo ang part 2 ng video na to ha! Family Mukbang Part 2. Thanks for watching! Stay safe and God bless!